Ready? 1, 2, 3. Push! Tumunin. Yan. Tapos, yan. Hop, step pa ng konti. Okay. Ayan. Tulak mo. Tulak. Ayan, step ka. Yun! Yun! Sinasabi ko siyo. Diba? Diba? Sige, lali ako ha. Okay, step ka, step. Diretso mo ang mo. Yun. Yun! Pababalik. Yan, sige, balik. Sige. Atak, atak. Atak. Pwesto mo na, pwesto mo. Yan, yan, atak. Okay, very good. Okay, very good. Okay. Ayos ba? Parang doon tayo kailangan sa malayo No? Parang maikli, no? No? Doon kaya tayo. Diba? Kasi po muna. No? No? Parang kailangan mo tayo, no? No?